air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. This is your gem, ini your tarot reader. So air sign, alam niyo natin ang sitwasyon na na-encounter or may encounter mo. Just a reminder, this is general and timeless reading. So this may or may not resonate with you, so don't take it personally. This is just a guide. Just in case na mapanood mo to sa ibang panahon at pagkakataon, maaaring yun ay nakatadhanang mapanood mo dahil may mga advice and messages na mapupull out dito na makakatulong sa sitwasyon mo. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, salamat sa pagsuporta at pagsubaybay sa ating channel. Na-appreciate ko lahat ng comments and messages nyo sa ating videos. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, give me your energy. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, give me your energy. Air sign. Okay, air sign. You have Seven of Swords. An air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, Knight of Pentacles, an earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, and King of Cups. A water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. I'm sensing na this person, this is your person's energy. Niloko ka niya, nasaktan ka, may hindi, mali siyang nagawa sa'yo. Diba? Maaaring may third party. May mga pagkakamali siyang nagawa sa'yo. At tingin ko, ina-admit niya yon and willing na, alam mo yung humingi ng apology. Mag-apologize sa'yo, air sign, para magkaayos kayo. Parang at some point, na-realize niya na pagkakamali niya yun. Mali niya, nagawa niya yun sa'yo. Alamin natin. Ano ang sitwasyon na na-encounter mo, air sign? Give me the Seven of Swords for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. This is a betrayal. Diba? Betrayal. Or maybe a cheating. Okay. Air sign, Three of Pentacles, an earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, and the Devil, a strong Capricorn energy. Air sign, this is a third party situation, maaring sa trabaho niya. Sa trabaho niya nakilala yung other person, kung saan siguro yun ang naging dahilan kung bakit may humahad lang sa relationship niyo. Maaring this person, pinipigilan niya pa yung sarili niya, pero nag-submit na rin siya. Hindi niya na na-contain, hindi niya na kanakayanan, kasi araw-araw niya nakikita yung other person na ito, yung third party, na involved sa relationship niyo. Kaya nagawa niyang lokohin ka. Maaring at some point, na-realize niya yung pagkakamali niya, may pagsisisi na nagawa niya ito. Na nasaktan ka niya. Alamin natin, you have the Knight of Pentacles, air sign. Merong paparating sa'yo. Meron siyang sasabihin or aaminin. Maaring matagal. Matagal na na-realize niya yung mga pagkakamali niya. Matagal yung offer. Let us see. King of Pentacles, an earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Temperance, a strong Sagittarius energy. Ten of Wands, a Fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, and Six of Swords, an Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay. Air sign, I'm sensing that this person, di ba, vina-value niya yung relationship niyo. Kumbaga, kahit na nanloko siya or niloko ka niya, still, mahal ka niya. Still, pinapahalagahan niya yung connection niyo sa isa't isa. Yun nga lang,
nagkamali siya, di ba? Nagkaroon siya ng pagkakamali. Maaring yung paghingi niya ng tawad sa'yo, this person is patiently waiting for the right timing na mag-apologize sa'yo. Yung tipong pinaghahandaan at pinagpaplanuhan niya kung ano yung dapat niyang gawin at ano yung dapat niyang sabihin para maitama niya ang pagkakamali niya. Kasi mahalaga ka sa kanya. Air sign, kung sino man ang person na ito sa buhay mo, even though nagkamali siya sa'yo, importante ka sa kanya. Parang ayaw niyang masayang yung connection niyo sa isa't isa, kaya gagawin niya ang lahat para maging okay kayong muli. You have King of Cups, Ten of Wands, and Six of Swords. Naging burden sa kanya nung nakita kanyang nagmo-move on. Diba? Nakaka-recover. Or tuluyan ng binitawan ang relationship nyo sa isa't isa. Diba? Ganun kanya kamahal. Yung burden na pinagdadaanan niya ngayon, tinatanggap niya. Tanggap niya. Kasi alam niya ang pagkakamali niya. Alam niya na siya yung nagkamali. Kaya lahat ng mga problemang pinagdadaanan niya ngayon, tinatanggap niya para, alam mo yung parang a kind of punishment sa kanya. Na-realize niya lang yung pagkakamali niya na gawa at ang kahalagahan mo nung unti-unti ka nang nawawala sa buhay niya. Diba? Unti-unti ka nang nakaka-move on. It's like this, air sign. Umaasa pa rin siya na maging okay kayo, pero nakikita niya na unti-unti ka na nakaka-recover. Unti-unti mo nang binibidawan yung connection mo with this person. Kasi pagod ka na eh. Hirap ka na sa nangyari or pinagdaanan nyo sa relationship. Parang ayaw mo nang masaktan. Gusto mo na lang na umiwas at lisanin kung ano yung naging, yung mga hindi naging maganda sa relationship nyo. Kasi minsan kapag paulit-ulit kang niloloko ng taong mahal mo, minsan nakakapagod na rin magmahal, di ba? Minsan may hangganan din yung pagmamahal natin sa iba. Kung di niya nakikita ang kahalagahan mo, air sign, di ba? Parang tingin ko mas minabuti mong umalis na lang. Kasi alam mo yung self-worth mo. Alam mo yung deserve mo, air sign. Hindi mo deserve yung treatment na ito, kaya mas pinili mo na i-let go na lang siya. Doon niya na-realize na nagkamali siya. Kung kailan, unti-unti ka nang nawawala sa buhay niya. Minsan talaga, yung nasa tao yan eh. Kung talagang option niya, decision niya kung manluloko siya or hindi. Kung talagang mahal ka niya, di ba, pipigilan niya sarili niya na gawin yun kasi hindi yun tama. Pero minsan may mga weakness ang tao. Maaaring isa ito sa weakness niya na hindi niya na-control, hindi niya napigilan. Nasa sayo ang desisyon kung patatawarin mo pa ba siya at pagbibigyan mo pa siya. Let us see, Angel Guide, give me some message for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius.
Okay. Air sign, you have recovery. Diba? Recover. Maka-move on. Na maging okay ka na. I-heal yung nasugatan mong puso at damdamin. Recover. Within the next few weeks. Diba? Maaring unti-unti, marirealize mo na nakaka-recover ka na pala. Nakaka-move on ka na. Or maybe, air sign, within the next few weeks, this person, dadating siya sa buhay mo para humingi ng tawad. At magkaroon kayo ulit ng magandang connection sa isa't isa. Air sign, listen to your intuition. Listen to your gut feeling. Kung sakaling magbalik ang person na ito sa buhay mo, mararamdaman mo kung sincere ba siya. Diba? Mafe-feel mo kung totoo na ba siya sa'yo. Totoo ba yung mga sinasabi niya? Listen to your intuition. Kung ano yung desisyon na gagawin mo, ikaw ang magtatakda nun. Diba? Let us see. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Oracle guide, give me some message for air sign. Okay. Air sign, you have the answers you need are coming. Maaaring nandito na yung kasagutan sa mga katanungan mo. A fiery climax approaches. Soon, merong mag-i-end. A fiery climax. Mixed emotion. Mixed feelings. Luck is on your side, air sign. Gemini, Libra, and Aquarius, always remember, listen to your intuition because luck is on your side. So kung ano man ang desisyon na gagawin mo sa connection mo with this person, it's up to you. So thank you, air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Please like, share, comment, and subscribe for more videos. Thank you, air sign.